Welcome and welcome back again to my YouTube channel. This is Espanyol ang Hilaw, intro pa! So for today's video, another unboxing na naman po ang gagawin natin. And syempre, yung i-unbox natin is very useful o marami siyang benefits na mabibigay sa atin, especially para sa ating mga mommies. And marami tayong mga junakis na mga maliliit pa. And malaki ang may tutulong nito sa atin, lalo na kapag winter season or kapag malamig na panahon. So, actually, dapat noon ko pa to in order. Ko nang gustong magkaroon nito, kalimutan kong bumili. So, ayun, ngayon kasi, so, syempre, uso yung mga sipon, yung mga dry cup, and, di ba, dahil nga malamig, lagi tayong naka-heater, kailangan natin ng bagay na to. So, ano nga ba yung i-unbox natin? So, ito yon. I bought this from Amazon, and this is a humidifier. Brand name niya is Orbegoso, which is a nice brand. And alam ko, nagkaroon kami ng Orbegoso na brand na heater din. Heater and parang blender, ganon. So, magandang brand din siya. Sa El Corte, makakabili ka nitong brand na to, Orbegoso. But, dahil nga, hindi na ako pumunta ng El Corte, pwede naman tayong umorder through online. Ayan. So, nag-order ako sa Amazon. Napakabilis naman niyang i-deliver. So, ito yun guys. What is humidifier? Device for keeping the atmosphere in a room moist. So, ayan, device ito na which is, ang humidifier kasi is para siya yung nag-moist ng dry na air sa atin, lalo na kapag gantong winter, halos buong araw naka-heater tayo, syempre nagde-dry yung air. So, itong humidifier na to, matutulungan niya tayo na ma-moist yung atmosphere natin dito sa bahay natin or sa isang kwarto, ganyan. So, lalo na ngayong winter, di ba? So, napakaganda nito, lalo na sa ating mga babies or sa ating mga junakis. So, lalo na kapag may mga dry cup tayo, na baradong ilong, ganyan. So, ano-ano nga ba yung mga benefits ng humidifier na to? So, ayun guys, binibigyan ko lang kayo ng mga information dito sa, dito sa device na to, kung ano ang kagandahan nito para sa ating bahay, para sa ating mga mommies na may mga junakis, diba? So, in-explain ko lang, a brief summary lang, para magkaroon po tayo ng a little bit information, diba? Hindi lang siya puro unboxing, hindi lang siya puro papakita ko sa inyo na may bago kaming device or may bago akong binili, may bago akong in-unbox. Kumbaga, nag-unbox ako, at the same time, magbibigay ako ng information regarding with this device, kung ano yung mga benefits niya para, diba, if ever, may natutunan din kayo or pwede kayong bumili para sa inyo din, diba? Dahil nga, marami siyang benepisyo na may bibigay para sa atin, lalo na kapag may mga junakis tayo. So, ayun, ano-ano nga ba yung mga benefits na maibibigay sa atin ng device na to? This humidifier add moisture to the air to prevent dryness. So, to prevent dryness from our throat, from our nose, eyes, or sa ating skin, di ba? Kasi kapag nag-heater tayo, ang tendency, nagde-dry kasi yung ano natin. Pansin nyo ba kapag gantong winter, di ba pag natutulog tayo, parang yung lalamunan natin, parang laging tuyo, parang lagi tayong uhaw na uhaw. Kapag yung natutulog tayo sa gabi, di ba? Pagigising tayo, ang tendency na lagi tayong nauuhaw, ganon. And then yung skin talaga natin is super dry. Kasi nga, lalo na kapag naka-heater tayo. So, yung air kasi natin, lalo na kapag naka-heater, talagang nakaka-dry ng skin. So, ang kagandahan nitong humidifier, kapag meron tayo nito sa bahay, siya yung nag-a-add ng moisture sa ating atmosphere or sa ating room. Kumbaga, yan, siya yung nag-a-add ng moisture to prevent nga yung dryness. This humidifier particularly effective for treating the dryness of the skin, yun nga, for the nose, for the eyes, or for the throat. So, yun ang niya, kumbaga ito ang main, ang main benefits niya is to prevent dryness or to maintain ng moisture sa, natin, sa paligid natin. So, yun yung kagandahan. Kaya nga humidifier. So, another benefits ng humidifier is
sabi nila, is some of the common signs of flu or common colds. So, di ba? Nakakatanggal siya or nakaka-relieve siya. Kumbaga parang kapag ka may signs ka or symptoms ka ng flu or ng common colds, ganyan. So, nakakatanggal siya or nalilesen niya yung nararamdaman natin na sa sipon or sa trangkaso. And, di ba meron kasi siyang nilalagyan ng oil. Yung oil kasi is, kapag nilagyan mo ng oil yung humidifier, yung iba kasing oil, nakaka-relax, nakakatanggal ng stress, ng anxiety, or ng depression. Or kapag nagkakaroon ka ng, yung something na kapag nalanghap mo yung aroma nito, nare-relieve yung yung stress mo, and then, magiging masaya ka daw. So, ayun, isa rin sa benefits din niya. Depende sa oil na gagamitin mo. So, hindi ko pa kasi alam kung ano-anong mga oil ang pwedeng gamitin dito. Pero kasi sa mga bata, is yung pure water lang. Pero kung meron din kasing mga some oils or essentials na pwede mong ipatak dito para magkaroon ng pabango or magkaroon ng aroma na, which is yung aroma kasi is parang nakaka-relieve din siya ng mga, yung mga stress or depression or anxiety. So, ayan, nabasa ko lang yun guys sa isang article or sa Google na yun nga, na malaki yung natutulong o nagagawa kapag nilagyan mo ng oil or essential oil yung humidifier. So, isa rin yon sa mga benefits ng humidifier. Maganda rin daw to kapag during sleep time, kapag natutulog ka, maganda rin daw talaga na may humidifier ka. So, ayun guys, buksan na natin siya. So, it comes with, ano ba yung mga laman niya? So, ito. Para siyang embudo. Ito yung pinaka-tuktok nito So, ito yung pinaka-embudo. Ayan. And then, ito yung pinaka-saksakan niya. Ayan. So, meron siyang para protected siya, para hindi siya mabasag. Kasama sa karton. And then, syempre, meron siyang manual. Siyempre, pagbibili tayo ng mga appliances or ng mga, kung anong mga device, diba? So, lagi yung merong manual. Then, ito na siya guys. Ito na siya. Diba? Para siyang egg. Parang bolang kristal. Diba? Ayan. So, buksan na natin siya guys. Maganda kasi guys talaga, pag bibili ka ng mga ganitong device, yung meron talaga siyang brand na, alam mo yon, yung talagang trusted, na hindi siya madaling masira, kahit na medyo kamahalan, di ba? Yun na yung natin. So, the original price of this one is, I think, 35 euros. So, 25 yata siyang nabili. You can check it out sa Amazon, yung Orbegoso na brand na humidifier. So, check niyo lang guys kung magkano na ang price ngayon. So, nakaabot pa ako sa promo nila. So, ito na siya guys. Ayan. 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 So, this is the manual. So, ayan. Kasi dito sa manual, dito mo malalaman kung ano yung name ng mga parts and kung paano yung paggamit. So, dito kasi, ito pala, nozzle ang tawag dito. So, ayan guys, ito na yung pinaka parang lalagyan natin ng tubig. Pero bago natin siya lagyan ng tubig, make sure na malinis po yung pinakaloob niya. So, dito natin ilalagay yung tubig dito sa part na to. Ayan, kasi nakatakip yan guys. So, syempre, tatanggalin natin yung takip and then lalagyan natin siya ng water dito. Pero, make sure na malinis po yan. Hugasan muna natin siya bago natin siya lagyan ng tubig. Sabi, distilled water daw ang nilalagay dito. Pero pwede rin naman guys yung galing sa gripo. Since sa gripo din naman kami umiinom and malinis naman po yung mga tubig na galing sa gripo dito. So, ang lalagay natin dito is yung galing sa gripo. So, ayan, dito natin siya ilalagay yung tubig na galing sa gripo. So, I'll show you kung paano ang paglagay ng tubig dito sa sa part na to.
tapos na yung ating unboxing and at the same time, pinakita ko sa inyo kung paano ko paano ko sinet up and kung paano ko siya nilagyan ng tubig na galing sa gripo. Syempre, nilinisan natin yon. And kailangan lagi po natin siyang nilinisan kasi maging aware tayo sa paglilinis ng ating humidifier. Kasi kapag hindi po siya malinis, ay kakabit siya ng dumi. So, yung baka malanghap natin yung bacteria na yon that can cause infection sa ating lungs. So, kailangan maging aware tayo doon sa kalinisan ng ating humidifier. So, araw-araw natin i-check kung okay ba yung pinakaloob ng ating humidifier. Kasi syempre, di ba, yung tubig na galing sa gripo is minsan meron siyang mga impurities or minsan meron siyang mga dumi-dumi, kalawang, or anything, di ba? So, kaya ina-advise na dapat ang ilagay dito is distilled water. Kasi yung distilled water is, kumbaga parang parang yun yung pinakuluan na tubig na which is talagang makakasigurado kang malinis na. So, kaya kailangan maging aware tayo sa paglalagay ng tubig dyan and yung kalinisan ng ating humidifier to avoid any infection para sa ating, 'di ba, sa ating respiratory system. So, marami siyang benefits at the same time kailangan maging aware tayo sa posibleng maging risk din ito, lalo na kapag madumi siya. So, ayun lang guys ang aking ma-share ngayon and meron na naman tayong bagong gamit dito sa bahay na which is makakatulong sa atin at sa ating mga kiddo. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please do subscribe and hit that notification bell para lagi kayong updated pag may bago akong upload ng videos. Bye!